16 right now. And good thing kasi namasaya ko kagabi ni mama. Meron pala akong cold na portion ng muscle sa likod ko. That is why nakaka-apekto siya sa aking upo. So therefore, meron akong allergy sa cold dito sa likod. So kapag hindi siya na-treat talaga, inuubo ako talaga every time I speak. So buti na lang ngayon I feel better. Buti na lang dahil sa magic ni Mother Earth, parang makakasalita na ako na medyo okay na siya. Pero inubo pa rin ako pero hindi na ganun katindi. But I will have to make sure na talaga magpapahilo talaga akong likod ko kasi gusto ko talaga mawala yung ubo ko, guys, kasi ang hirap magsalita, ang hirap talaga pag feeling parang may asthma ka ganun. Today pala is Christmas party of all the faculties at the Lopez Haina National High School at Mambucal Resort. So yung theme is beach attire daw. A few moments later. So, dito na kami ngayon sa Mambucal. We just arrived. And, ngayon, naghahanap kami ng cottage. Kung saan sila naka-standby yung ibang teachers. So, yan, kasama ko si Ma'am Ani at Ma'am Gipu. So, later, I will just update you all sa mga kaganapan ng aming Christmas party. Yan. Yeah!
medyo madilim ako ngayon ha. I'm on my way back home na kasi after our Christmas party, of course, meron lang akong pinuntahan doon sa division office namin dito sa Negros Occidental kasi approved na yung aking appointment sa Department of Education. So, very good news yan para sa akin. At pasensya na kung ganito yung view natin ngayon kasi naka-attach yung phone sa holder ng aking sasakyan. Ayan, so makikita ninyo yung view. Pasensya na guys ha. Sandali, tigil muna tayo kasi kailangan natin ng mag-turn left tayo. Ayan. So, nasa shortcut tayo ngayon papuntang bahay. Ay, merong mga cow. Bakit nandyan sila sa gitna ng daan? Delikado kaya yun. Ayan. So, naka-on na yung mga lightings. Pasensya na po, medyo nagsishaking kayo dyan. Nining! Ma-watch kami movie. Jumanji 5. Last time we watched about ano ganing last na naging lantaw? Frozen 2. So, kabunasa. Ay, kanisa na dress. Nice na iya dress. Nice dress. So, pasunod na kami sa sinihan. No? Nini. Kawaran ng grabe. Wala na ko. Mas man. Oh, hi. Ay, nakami sa sarap. Nakasugod na. Ay! Meron kaming baby! Nandito kami ngayon sa Silan, ang bulak. Bubunot kami na kung sino yung aming magiging manito-manita. Pero nakita ko siya. Ako na pala to ni Noah. No? Nag-crossbreed siya sa kanilang aso dito. Oh. At dito na siya! Pangalan niya pala si Chow Chow. Hi, Chow Chow. Kik, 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 kik. Wala ka, Chow Chow. Nami-nami ang mong baby na si Chow Chow. Ah! Ah! Hello sa vlog. Makita ka sa YouTube. Hello. Ano yung mga nalantaw? May muta ka pa, ho? Kakakits yung iya ka. Ay, gusto daw mo ni ka. Gisa mo. Kalumang. Dayon yung nabala tanga-tanga. Tulok ba sa camera? Nice. Hi everyone! Welcome to my YouTube channel! Ano na sa YouTube? Hi! Aray. Ipakita ko na sa YouTube para ma-endorse ang ninyo nga design. Ayan. Oh, Barangay Zone 2. Yes. With their president. With their president. Ayan. I-vote nyo na sa Facebook niyo siya i-share. I-vote nyo ko no sa Facebook. I-post lang sa DN nyo page. Ganon. To gain more likes and to win the 10,000 prize. Ayan. Nagpangarole pa na sa kilid. So, dito kami sa Mambulak. Ay manang. Beautiful. Oh my gosh, L'Oreal. Ano ni siya nga L'Oreal? L'Oreal products. Hi. Ampay. Mo. Katabutan. Bibilin. Super fresh kag. Ano ni siya? Infot? Kainay ah. Talibon. Wow, bro man. Di alam ko ganda yun. Lagi mo Giselle ka. Dali lang. Dali lang. Tapos, ano ni siya? Ano ni siya? Imo ni isa? Sir.
pencil, eyeliner, ay, passion brow. Para sa kilay, hindi naman. Wow, may lipstick. Vlog! Hello! Thank you, L'Oreal. Ang vlog na yan. Happy Teacher's Month. O, diba? Hatag ka na. Grabe, pag-giveaway para sa mga teachers. Ano masasabi mo? May lipstick ka na. Ay, happy face! Happy face! O, diba? Distract na ka. 47! Wow, 47. Ay, nata sa Jufong. Ay, bibili si Mami na ano na siya natawag siya? Kaya kasakit mo na. Jufong. Wow, malapad sa loob. Ara yun, ha? Uy. May putos man to, plastic to sa. Oh, putos plastic. Siya mo na siyang kaon, materd. Ay, kami sa Jufo. Nilagay ko ka, girl. Yan, see? Wow, grabe. Unexpected to. Hindi ko alam na maraming tao sa ilalim. So, ground floor. Sandali. Magre-record ako ha. Sandali lang. Mag-vlog tayo. Nakabugtaw, mga ko bala. Matulog ka na ako sa bugtaw. Yes! Very good! Sila na yung talent kaya.
open din ang bilog ng gate. Para, Digong. Hello, good afternoon everyone. May bisita pala ako ngayon. Nandito si Kenny. Mag-getting ready kami ngayon para sa kasal. Okay, kinig siya.